Good morning guys, mga ka-travel. Ngayon ay ayan, magka-travel naman tayo ng Bicol. Nagmula dito sa Manila hanggang sa Bicol. At yun, update ko na naman kayo kung ano bang requirement sa mga daan na dadaanan natin para makauwi tayo ng Bicol. So sa ngayon kasi, ang hiningi is vaccine card na lang sa mga bakunado na. Sa mga hindi pa, magpapa-antigen pa rin po kayo. At sa mga doon, sa mga first dose, yun, kailangan yung mag-present ng negative result ng antigen kasi yun ang kailangan po para makadaan tayo sa checkpoint. So hindi lang yan, para totoo yung sinasabi ko. Ayan, tatanong pa rin natin yan sa checkpoint mamaya pagdaan natin. At yun, samahan nyo naman ako sa aking biyahe mula rito sa Manila hanggang sa Bicol para malaman natin kung totoo ba talagang vaccine card na lang ang hinihingi sa mga checkpoint. Tara na mag-travel guys, saan mo man gusto. Joe Marian TV. Palis na tayo dito sa Manila. Time check natin exactly 1 AM. Ayan, so sana bago mag-1 mamayang hapon ando na tayo sa Bicol. At naway di naman sana matraffic at maulan sa mga dadaanan natin. So let's go, biyahe na tayo ngayon. Ay medyo maulan nga. Sana okay lang ganito. Huwag naman sana maulan sa mga dadaanan natin. Huwag lumakas, lalo dito sa may bandang Quezon Province. Kasi mahirap talaga pag malakas ang ulan. So nandito pa lang tayo sa MacArthur Highway sa may Valenzuela. Sa tapat tayo ng Fatima General Hospital. Yun, karga muna ng gasolina dito sa Shell San Pablo. Kasi yun nga, medyo mura-mura yung gasolina rito compare sa Manila. Kaya bago tayo tumuloy ng biyahe, full tank muna tayo dito. Ayan, time check natin is 3:21 na. Yun, sana hindi maulan dyan sa mga dadaanan natin. Kasi dito sa Manila, kagalis natin medyo muulan. Padating natin dyan sa may mga lalo dito sa may bandang Gumaca, Calawag, sana hindi naman umuulan ng malakas at pagpasok ng Quirino. So CR muna kami dito sa Petron, lugar na ba to? Gumaca, Petron Gumaca. Pahinga muna tayo na kaunti para mag CR. Yan, medyo paumaga na, mag-aalas 6 na. So darating tayo sa Bicol siguro mga 12 or 1 nandun na tayo. At buti naman wala nang ulan dito sa mga dinaanan natin. Doon lang kanina pagali sa Manila maulan. Sana hanggang Bicol okay na yung panahon.
pupunta nila? Albay po. Diretso na. Mabalo sir. Pag Kamsor sir, ano po kailangan pag dito sa Kamsor? Espas. Saka? Vaccine card. Kailangan ng espas. Okay po. Get pass kami meron kami. Espas. Ay, pagdating lang sa Kamsur. Kaya pala ni ano, kaya pala may pit. Oh. Dahil dati ano yan, diretso lang. Karga ulit tayo ng gasolina dito sa Shell Sipokot. Yan, bago makarating ng Albay. Full tank ulit tayo dito. Ito yung naikarga natin, 1,084. Yan. Dito pala sa Kamsor, kailangan na ng espas na papasok ka. Sabi nila nung checkpoint, bukod sa vaccine card, kailangan daw ng espas. Yun ang sabi ng checkpoint kanina sa tinanong natin doon sa pagdaan natin Del Gallego. So yan yung naging biyahe na naman natin pagmula dyan sa Manila hanggang dito sa amin sa Bicol, Ginubatan, Albay. So malis tayo doon kagabi, 1 may gitna, and then nakaalis tayo ng Caloocan, Samson Road, 2 AM na ng madaling araw. Nakarating tayo dito is 11:30. Yan. So yan, pagdaan natin kanina sa Del Gallego checkpoint, tinanong ko, na nakita nyo naman sa video, tinanong ko na kung ano ba kailangan ngayon sa pag Kamsor yung drop off. Sabi nila vaccine card and espas. Kaya pala napakaraming sasakyan doon kanina pagdaan ko. Siguro yon biniverify talaga nila kung may espas o ano ba. Pero pag papunta ka ng Albay, ganun pa rin, valid ID pa din ang titingnan nila. So pagdating naman natin dito sa checkpoint Pulange, border ng Kamsor sa Albay, hindi naman kami pinara nung checkpoint. Wala namang humarang sa amin doon. Siguro baka lang dahil sa umuulan, katatapos lang, o baka nag break time lang sila. Di natin alam, pero mas mainam na pagbibiyahe tayo pagmula dyan sa Manila, kailangan kompleto pa rin tayo ng requirements. Vaccine card sa mga bakunado na, sa mga hindi pa, lalo yung first dose, is kailangan nyo po magpa-antigen, kasi yun ang requirements talaga. Sa mga hindi pa kompleto yung bakunado, antigen pa rin ang kailangan nyo. Yun, so yan, naway nakatulong na naman ang biyahe natin to, nakapag-update sa mga gustong umuwi ngayong December, lalo ngayong magpapasko, mag-New Year. Yan po ang kailangang requirements na dapat nyo i-produce pag galing din ng Manila. Yan, so
Salamat sa pagsama niyo naman sa aking biyahe magmula dyan sa Manila hanggang dito sa Bicol. At thank you Lord, nakarating tayo ng maayos, wala naging problema, aberya, o ano man na abala. Maraming salamat Lord. At salamat din sa panonood nyo ng aking vlog pagsama sa aking biyahe. Ingat po tayong lahat palagi, and Merry Christmas and advance Happy New Year sa ating lahat.